Hello guys, kakagising ko lang ngayong umaga. Magbe-breakfast ako. Napaisip ako guys kung anong pagkain ang kakainin ko. Tas nakita ko may ano ako dito, harina at gatas, itlog at tsaka yung chocolate powder. Gusto kong gumawa ng pancake. Sige guys, panoorin nyo guys. Gagawa tayo ng pancake for breakfast. Ito na yung guys. Hindi ko napakita sa inyo kanina nung pag-mix ko nito. Kalimutan ko. I-ano ko na to guys, isa lang. Mag-init muna ako ng ng frying pan. Sige guys. Pero before that guys, magluluto tayo. Huhugasan ko muna itong mga hugasin sa kusina. Hugasan ko muna guys. Diyan muna kayo ha. Ngayon guys, magluluto na ako ng pancake ko. Lutuin ko na to guys. Para sa breakfast ko. I-on ko yung stove. Ipakita ko mamaya guys. Okay? Sige. Chibobot. Matalino itong aso na to guys. Siw. Sabihin ko, sit down. Siw. Sit down yan siya guys. Hindi yan pag hindi mo sinabi. Siw. Lutuin ko na to guys. Ay! Hindi siya circle. Hininaan ko lang yung yung apoy. Pala guys, lagyan ng honey. Lagyan ko ng honey guys. Ito yun. Caramel. Lagyan ko nito guys para masarap. Nag-fail yung unang ginawa ko guys. Look. Liquid kasi siya. Tapos dinagdagan ko ng harina. Ito na siya. Perfect na. Dinagdagan ko ng harina. Okay na siya, oh. Okay na siya, guys. Ang
Ang pangit ng una, oh. Fail. Guys, kain tayo guys. Luto ng aking pancake. Linagyan ko ng honey guys. At ito, kagabi, leftover ko, yung niluto kong kalabasa, at linagyan ko ng ng carrots. Ito. Para siyang ano ba tawag dun sa Bisaya is ginagmay. Pero wala itong guys, wala itong baboy. Ano lang siya, yung fish fillet na nilagay. Tapos ito, gatas. Inom ako. Kain tayo guys. Ay, pray muna tayo. Perfect na siya guys. Kanina, yung ginawa ko, yung una, fail siya. Hindi naging success ang pagkaluto. Liquid kasi yun guys. Tas pangalawa, dinagdagan ko ng harina. Kaya naging ganito na, perfect. Napadami kasi lagay ko nito, gatas. Kaya liquid na liquid. Nilagyan ko ng honey. Matamis. Di ba sa mga commercial or mga nasa restaurant, lalagyan nila ng honey sa ibabaw, di ba? Yung pancake. Kaya sinubukan kong lagyan. Kagabi, nagluto ako nito. May sabaw siya. Parang yung sa Jollibee, yung ano ba tawag? Macaroni soup. Parang ganun. At ang lasa. Kaya nag-iisip ako, next time magluto ako nito, lalagyan ko ng macaroni. Kasi masarap. Napakatamis kasi may honey. Ayun guys. Thanks sa panonood ng video ko. Sana next time din manonood pa din kayo. Tas
Don't forget to share and like and subscribe guys to my channel. Okay, salamat. Bye-bye.